Hello Philippines, ang magandang umaga na naman po. Dito po tayo sa Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay, Davao Samuel Bridge. Yan po, ongoing na po itong tulay. Yan. Yan, may naka-file na doon na ano ng kulong at saka sa window 3 yata ito. Yan po. Yan mga ka-viewers ko. Ayan. Parang break time yata nila ngayon. Yan po mga ka-viewers ko. So far ito pa yung ano nila, accomplishment, no. Yan, makikita po natin mga ka-viewers ko. Ayan po. Tsaka doon sa Samal, yun, mayroong dalawang doon sa ibabaw, may pusti na doon, no. Yan po mga ka-viewers ko. Doon banda sa may ika-5 yata yan, nagbuo sila doon nakarang araw. Ano po, yung malinaw masyado ang dagat ngayon na Ayaay. Yan, may mga badyaw pa. Ano? Saka dito sa window 1, katatapos nito nagbuhos. Yan, kaya makita natin yung ano, yung barang bakas ng samento ng mga ka-viewers ko. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at saka paki-pindot na rin yung notification bell para updated kayo sa aking video gagawin at saka makatulong na rin sa aking channel. Itong tulay ito, binadgetan ito ng 23 billion. Target nila matapos ito ngayong 2028. Yan po. So, malaki-laki na rin yung accomplishment nila. Kasi ang kulang dito, ano na lang, yung poste na lang talaga. Kasi doon sa dulo, tapos na yun doon eh. Nabuhusan na yun. At saka yung dito sa second to Dallas, yan po, ready na yan. Ito na lang dito sa may shoreline ang kulang pa. Yan, pero konti na lang ito. Ilang butas na lang ito. Yan po mga ka-viewers ko. Siguro mga January ito or February may poste na ito. Kasi ito na lang inihintay, oh. Ilang wingspan na lang, 3 na lang yata ito eh. Hindi pa nabusan. Yan po mga ka-viewers ko. Okay, shoutout nga pala kay Ariel Palpoob, kaibigan ko, driver. Yan, oh, may dalawang naliligo mag-asawa yata ito eh. So, yung gandang, ang sarap maligo dito ngayon, no? Walang alon, no? Ayaay. Okay, hanggang dito lang po tayo. Sana nagustuhan ninyo ang video ko ito. Maraming salamat and thank you very much. God bless you all.